Hi guys, so today I'm gonna review the Zeus K300 RGB membrane keyboard. Ang keyboard na ito ay mabibili natin sa Shopee at Lazada. Nabili ko ito sa Shopee sa halagang 409 pesos plus shipping fee. Sa Shopee, ang model na ito ay K003 Darth Vader, ngunit sa box ay K300. Sa shop nila ay sinasabi na mechanical keyboard daw ito, ngunit sa totoo ay membrane keyboard lamang ito. So ano nga ba ang mga specifications ng keyboard na ito? According to shop nila, isa itong membrane keyboard with RGB backlighting with mechanical feel. So ito ay may 87 keys, braided cable, USB interface, pero hindi siya gold plated kagaya ng mga ibang keyboard. This keyboard is made of ABS plastic and aluminum alloy. Tilted na yung keyboard dahil may nakakabit na fixed razor. Sa keyboard na ito ay may 4 rubber pads para hindi madaling madulas. So i-test na natin ang keyboard. So ito ang mga features ng RGB backlighting. So may on and off switch na adjust yung brightness ng backlighting. At may isang available na effect. So let's proceed sa sounds ng keys niya. So what are my opinions with this keyboard? So kung may membrane keyboard ka at gusto mong mag-upgrade ng my RGB, this keyboard is good for you. And kung mechanical keyboard user ka at gusto mong bumili nito, matagal-tagalan ka pa masanay sa keyboard na ito.